kamatayan. Oh, shout out. Kaway. Mabuhay ang RSMB Ronda Santa Maria Biker. Oh, yan si pare. Yan ang pioneer. Pioneer. At walang bike pare. Oh, si Mark. Mga kasama natin. Mga PPBC. Ito si Ben. Ito yung nangbudol nung nagmaligo kami. Tigsa boss! Nanganay 1 yearan. Tigsa boss, amin kami niya. Pati president. Nakain ka di rabi niya. Gimas di MP nga ako ka lang. Ay, nabayag yan. Naka-face up ka mate. Pare George. Bagong kasama. Kasama, uy. Ito yung bike na yan, Giant. Paras kayo? Ayan, yan. Pare. Oh, si pare Romeo. Pare Philip. Bots. Si Uncle. Junior. May master. Akalo nagpismas ka kawanan? Junior. Nang malatatan. Awal Rustom nga talaga ang umaya dyan, binusinakat. Papunta kami sa Ako, Salvation. Labas kami sa Balongaw. Si Uncle Albert, yun o, trangko. Kung sino yung pinakabata sa amin, siyang trangko. Bro, Pare Romeo, Pare George. Ate J, painarte ko ah. RSMB. Mari Fred. Bayat. Bayat. Salaan. Nay. Nung nagsisimula pa lang kami, dito kami lagi. Romeo, tao. Makabanog na.
Recover muna. Ah. Oo. Shoot out ko naman Masarap. Kaya pare Romeo, awan ni kapis si pare Notman. Kaya tajake mo ako nagpuskol. Wihii! Wihii! Uy, baka may salate. Dito pa lang magandang i-video. Woo! Hingal na naman tayo dito. Hold. Tahu si Uncle. Nakabulos. Nakalang nakaruar. Shoutout kay Ben Michael. Alalay ka pa, Jack? Banat pare. Pare Romeo. Ataw yan. Shoutout kay pare Gerard. Si bro. Ataw bro. Anda pa jay. Anda pa jay. Ayos pare. Sige, sa likod lang kami. Sige pare. Yeah. Ano? Jay tayo sana, selfie. Nya. Selfie tayo jay. Jay tayo selfie. Ay, Practice lang, bro. Julius. Practice pa na, ma-practice ato, imatun. Bawas ka rin. Tayo na. Sir. Tagyo na. Aglit. Ayos. Warriors. Oy, Romeo. Boss, nabati mo Jay Jerusalem. So, nagwakan niya.
Isuko ko ma. Sorry boss. Nabati. Tanggal. Oh, pasama. Kalitang pilan. Kalitan na, kalitan. Eh, kalitang dito eh. Ah. Ini shout out. Shout out. Sarap. Oh, Mark. Hindi mo kami nagurguro. May pawang nga tumuturaw. Shout out kay mama. Shout out kay madam mamaya. Mamaya na yung palo. Katawa nila underlay. Minor. Senior. Alam mo na mamaya. Father's Day. Ay, pagbigyan na kita tanggal ng tawa, Father's Day mo. I-treat na kano ko na. Ay, Happy Mother's Day, tata. Happy Father's Day. Batiin to tagay. Oo, pababa. Dahan-dahan tayo, mga kapadyak. Alalay sa preno. Distansya. Dito nga ako sa likod ni Pare Romeo. Haha, pitak. Haha, pitak. Yepe, dahan-dahan tayo. Yun, paahon na yun. Yun unak ijay pare. Ahon, ahon, ahon. Yun. Isa ni pare Philip eh. Isa. Sa awang pa lang na yun. Pizza ka pare doon sa Hewon. Nagitubing ka na yun. Lawan eh. Dapat makauna dyan kay Pauli Salvasyon. Ano nagpintas ni Bio dyan? Ay, ma'am. Nga may video. Pauli kayo, tayo video kayo nun ah. Nay. Nayad. May pumasok na. Insekto. Good morning. Hop, aso. Alalay tayo, alalay. Apo. Salamat po. Aso. Ulit lang dad. Hey. Ang sultan. Sana all. Yeah. Nagsubli lang ata, nagsubli. Sana all na lang all. Pamingay!
Kami nagpusak na sakit na natin bubalik ko naman eh. Nakay na bate. Babay. Oh, nandiyan na si Pare Romeo. Humahabol si Pare Romeo. Oh, si Pare George. Marami pa pala sa likod. Oh, ito yung mamaw eh, patag lang yung ahon. Yo, si Guru. Kaya ka palag to eh. Ayos. Hello, kabadyak. Dati kami sa basyon. Nakasama ko rin si Pare Romeo. Oo mo ni Pare Norman. Pare Philip punta. Uncle! Nakatakas ng girl. Bakit Father's Day? Boy. Yung mga kasama namin. Yes, zero. Welcome. Okay, kuway dyan, kuway. Ah, alam na din. Shout out kay Donald Padilla. Bartag ka man eh. Kaya. Yay. Okay, si Ken. Yan na si Mark. Tapos si Ben. Sige, sunod-sunod. Si Ben. Yung TikTok. saka jay pababa. Abe, handay selfie to yan. Hindi siguro. Solo Edgar. Uko na. Ba't dito tayo dumaan? Nay. Mamali jay release. Sabi Father's Day. Baka umbulak dito tayo ng tao. Ingat. Boss. Relax lang, ipidal. Asiligin na eh. Nagawin ng kulan.
Ah. Sino ti dati chin? Uncle. Chin cutter. Sino ti da chin cutter na? Uncle, awet yung jay. Kwayo. Tolls. Tol. Paya. Napugsatan ni Bro Emilio. Nagkapugsatan na. DJ paulit yung bantay tay. Ago kukod. Tadi kan ke binawasan dan ti nalawlaw kung wala daw. Okay na, binawasan kami ko. Umirot ti. Meron ko, may stress ako. Inusar mo jay dakkel di talaga. Magsampe na dadal di Ardina. Wala nang backup. Ay, nagkakaroon? Sige pati atanggal. Ha? Pwede na ba ba? Okay. Sige, ganak na si katimang ko na kaya mo kaya tay. Dami dala ti papanami ko ayusan. Napugsatan. Ako mo nila rin. Sige nagda. Naputulan ng kadena si Bro Emilio. Buti na lang dala-dala ni Uncle Albert yung chain cutter niya. Pwede 400 plus ikasta dati 100 kung kurang na matin natin na. Ay dati kuha na dati niya. Ay nupo ko medyo kuha na ni. Sakit na. Sakit na ni. Ay kurang atin tet na. Awan di kuha na di number ako. Let's go. Pwede na. Kailangan nakatang position tayo dito. Dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan. Tapos distansya. Distansya amigo. Shout out sa mga tatay dyan. Happy Father's Day mga kapadyak. Mga tatay dyan, Happy Father's Day.